Welcome back guys to my channel. This is Sit Alibangbang. Maghahatid na naman sa inyo ng bagong kaalaman. Pero bago yan, sa mga bago pa lang sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit that notification bell para lagi kang updated sa aking mga upload. Kaya ano pang hinihintay natin? Simulan na natin ang pag-repair. Magre-repair tayo ngayon. So, bale, ito ang re-repair natin. Kasi kadalasan, yung ating mga pantalon, shorts, dito mabilis numipis, mabutas, banda sa may crotch, yung sa may ng hita. Diyan siya kadalasan na bubutas. So, pag ganito ang repair, bale yung dyan, remedy natin ay tatapalan natin. Yun na lang ang pinaka-remedy natin dyan. Tatapalan natin doon sa loob. Babalik yan doon. Sa loob natin tatapalan. Actually, na-repair ko na ito dati. Bali, parang lumaki yung butas ulit. So, re-repair natin ulit. Dalagyan natin ng tapalan natin ulit. Yun na lang kasi ang pinaka-remedy nito. Bali, ito na yung telang ko. Ito yung pangtapal natin. Kukuha lang tayo ng kasya doon sa ating dapat tapalan. Tansyahin nyo na lang yung lapad ng butas sa kanyang itatapa. Bali ganito. Pasok nyo dito yung pantalon. Ayan. Ayusin nyo para hindi kumulupot. Tapos, lulusot natin ito doon sa natin. Bali, ang pinakauna natin gawin, i-basing natin ito paikot. Silip-silipin nyo baka yung tinapal nyo hindi cash, hindi tumapat sa butas. Ayan. Bali, gawin natin, natin muna yung stitches ng ating makina. Basing muna natin yung butas. Ito. Basing natin yung paikot para hindi bumuka yung butas. Ganyan. Kasi pag bumuka pa, hindi maganda tingnan pag nakabuka. Kailangan basing ko muna. Kailangan kasi ito, pangit yung pagbumuka. Kailangan sarado natin. Kaya, ibibasing muna natin. Paikot ang pag-basing natin. Bandang butas lang. Ganyan na ang basing. Pagkatapos niyan, sisigsagan natin. Tatayin na natin dito pabalik-balik.
mga ganitong butas, ito na yung pinaka-remedy niya. Wala nang ibang paraan. Hindi tatapalan na lang. Laging mag-lock. Titin nyo na. Kung hanggang saan ang butas, hanggang doon kayo mag-zigzag. Pwede pa ganyan-ganyan. Ayan. Tapos na tayo sa isa. Tapos, gugupitin natin ito. Ayan. Maganda. Pabilog. Maganda pabilog. Ayan. Kasi mamaya overlock pa ito. E-edgingan natin yung para hindi e-edgingan natin to para hindi magnis-nis. Kasi pag nagnis natatastas yung tela, mauubos din. Yan. Pabilog dapat maganda pag pabilog yung pag-uwi. Yan. Oh. Diba? See? Maganda ang pagka-repair ko. Yung kabila naman, dali. Kulang ako ng tela. Itong mga retaso ko, iniipon ko to. Yung mga nagpapaputol sa akin. Yan. Tinatago ko yung putol. Yung puto, yung tira. Kasi nga, pag may nagpa-repair naman sa akin na tapal, yun ang ginagamit ko. Kagaya nito. Okay, recycle. Yan. Kabila naman. Pala naman natin. Suksok muna natin. Guys, yung bunting, ingatan yung hindi malaglag. Kasi pag nalaglag yon, nadideform, nabubungi, napumupurol. Promise, pumupurol talaga yung bunting pag nalalaglag. Kaya ingatan yung hindi malaglag yun. Silipin ulit. Mura lang ako maningil pag nagpa-repair sila sa akin. Sideline pag sideline. Silipin yung ilalim pa ka na hindi abutin. Basting muna natin, paikot.
Parang libo ka. Ay, man. Pagod pa na kailangan natin tasty. At sa mga binti naman yung repair na ganyan, kailangan mo na tastasin yung sa binti. Tastasin nyo muna yung sa isang gilid. Yan, diretso na tayo diretso na tayo sa pag-zigzag. Wala lang iba talagang remedy dito, kundi tapalan pag ganito ang repair. Yun at yun lang. O kaya lagyan nyo ng patches. Maghanap kayo ng malapad na patches. Bili kayong patches. Yun, isa pang remedy doon. Lagyan nyo ng patches. Hanap kayo ng patches na Mickey Mouse. Hello Kitty. I like Hello Kitty. Yan. Home run. Siyempre dapat mag-lock. Okay. Iba-iba na sinurig ko. Pwede na yan. Sa loob naman yan, hindi na makita yan. Gunting. Gupitin natin to para maganda. Natin par yan ang labas ay yan ito na yung ating finish. See yan diba
Tapos na. Wala nang butas. Magic. So, bala ito, i-overlock ko na, i-edgingan ko na lang to. Ayan. Dali. Pag-i-edging lang ako. Ayan. In-edgingan ko lang siya para malinis lang tingnan. Ayan. Ayan. In-edgingan ko. Tapos, ayan na. Tapos na yung ating repair sa ating yan. Tapos na yung ating repair. That's it for now. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe to my channel. Thank you. Bye!